Yung teacher yung tinapos mo, tapos wala ka nang maalala, animal. Yung mga basic na question. Napapanganga ka pa rin. Hi guys! Inday Jal here and welcome back to my YouTube channel. For today's video, we have another vlog and ang vlog na ito ay ang tagal ko nang gustong i-vlog. So itong vlog na to guys, ang ating content for today is the category challenge or the pabobohan challenge. Tayo ditong una na may pulbo and yung hindi makakasagot later ay isusubsub natin dito. And meron tayong dalawang kasama na not so special and not so beautiful personalities. So we have first si Giselle. Hi! Hi! And syempre, medyo nakakasawa na palagi yung nakikita. Alam kong umay na kayo. Mega! Kasha. Oh yeah! Ganda yan. Kasha yan. Yung magiging mechanics ng game natin ay meron kami mga categories na nakasulat sa paper sa loob ng cookie jar ni Ma. Pero wala siyang cookies. And yun nga, ulitin ko, isusubsub natin sa purple. Sa purple na unan. Ay, sorry. Take two. Isusubsub natin sa lavender. Hindi makakasagot na yan. So, magano lang kami kung sinong mauuna. Guys, ito ulitin ko ha, category game or pabobohan challenge. So, kung sinong hindi makakabigay or sino yung mauulit yung sagot niya, siya yung isusubsub natin. 1, Ready ka na ba? Ano? 2, 3, go! Maalis! Taya! Maalis! Okay. Okay, so mag-i-start tayo kay Giselle. Siya ang unang bubunot. And ilagay na natin yung una natin. Hindi kami kasha guys kasi alam nyo na, medyo sexy tayo. Shoutout pala kay Tin and kay Lisa. So mga kasama kay next time. Hi guys! Shoutout sa dalawang bata na napigilan ng kasiyahan dahil sa aming pag-vlog. Let's start the game guys. Guys, ang first category natin ay Filipino heroes. Oh my Siyempre, doon tayo sa madali. Jose Rizal. Emilio Aguinaldo. Emilio Jacinto. General Luna. No. 3, 2, okay, subsub to the max. Ikaw na ang magsubsub sa sarili mo. Bobo yarn? Okay. Hala, next. Hindi alam yung sagot. Ano ba? Next category. Pinoy dessert or panghimagas. Leche plan. Biko. Halo-halo. Bilang. Puto. Kutsinta. Ube. Ube alagya. Ube halaya. Oh. Ay! Candy. Pwede yun. Uy, di ba yung ube sa akin? Ube halaya. Ay, ba din yung ube halaya? Ay, ube halaya. Oo, magkaiba yun. Candy. Sabihin. 5. Suman! Latek. Latek lang. Oh, pwede yun. 5, 4, 3, 2, 1! Congrats, girl! Ay, pabebe yarn? Ganun! Mamaya. Social media sites. Facebook. Instagram. Twitter. Messenger. Friendster. Uy. Pero, Facebook. meron na! Ay! Facebook Live! Facebook Live! Facebook Live meron! Welcome mo Facebook Live! Lang yun. TikTok. WhatsApp. 5, 3, Friendster na ba? YouTube. Ayaw nga pala. Okay, next natin. Next category. Ayoko na. Bagay na nagsisimula sa letter P. Tayo. 5, 4. Sino na ba ako? Ano ba? Palayong. Piso. Chef. Plato. Pito. Pinggan.
Pasador. Ano yung pasador? Ano, yung... Ano tawag doon? Yung... Tela na kinagawa sa tela. Planggana. Kunwari, nag-iik. Ang galing. Gatito. 5, Alo! Uy, ano? 3, 2, Ano ba yan? Plancha pala dapat. Ano ba yan? better luck next time. Mga larong Pinoy. Tipo. Patintero. Chinese garter. Luksong tinik. 5, 4, Yung gano'n. Ay, Sipa. 5, Jolen. luksong baka. 10-20. Chinese garter. Oy, ano ba yan? Ano ba yan? Update lang guys sa aming tatlo. Ayan. So, update. Lapit o di mahugot ang taba. Ayan guys. So, Uy, nakakamenta. okay. This is it. Dahil mga science major, let's go for vertebrates. Look! Ano ko ng vertebrates? Kapag sinabing vertebrates, okay. Okay. Trivia guys. So, pag sinabi nating vertebrates guys, so these are animals po with backbone. So, thank you guys sa science teachers nyo. Fish. Human. Dog. Cat. Monkey. Ayan. Tiger. 5. Mouse. 5, 4, 3, Kangaroo. 2, deer. Rabbit. 5, Giraffe. goat. Crocodile. Hippopotamus. Hippopotamus. Guys, ulitin na natin. Hippopotamus po yun. Hindi hippopotamus. Cow. Camel. Birds. Carabao. 4, 3, Pig. 2, Ostrich. lion. Sige, dog. O, sinabi ko na yung Wala pa, lion. wala pa. Sinabi ko na yung lion. Sinabi ko na yung lion. Sinabi ko na yung lion. Ano ka? Kala mo. Ay! Lulukoy. Okay, next. Guys, by the way, share lang namin, it's 12 midnight na. Trip lang namin mag-vlog. Names of fast food chains. Siyempre tayo sa Jollibee. Wendy's. Nakakagigil ka. Wendy's. Sorry. McDo. McDonald's. Chowking. KFC. 5. Kenny Rogers. Burger King. Dunkin' Donuts. Mr. Donut. Access. Goldilocks. Tropical Hut. Panginasan. Red Ribbon. Hoy! Pizza Hut. Papa John's. Shakey's. 5, 4, 3, 2, 1. Gab! Isubsub mo ako. Mamaya ka. Mga hayop na lumilipad. Ibon. Paro-paro. Cockroach. Lumilipad. Paniki. Kulisap. 5, 5. 4, Langaw. Lamok. 5. Kuliklik. Firefly. Wait lang, ikaw na. Ako na tayo ngayon. No. Aswang. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano? Philippine Presidents. Emilio Aguinaldo. Duterte. Goya Macapagal Arroyo. Si Joe Quirino. Pinoy. Manuel Quezon. Manuel Quezon. Manuel Lucas. Naman magsaysay. 5. Ferdinand Marcos Jr. Ferdinand Marcos. Tatay. Cory Aquino. 4. 3. Manuel Rojas. Wala na, natabi ko na.
No, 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 no. Yung teacher nyo, ba't siya yung may kasalanan? Yung ano lang. Yung teacher yung tinapos mo. Tapos wala ka nang maalala, animal. Mga basic na question. Napapangan ka pa rin. Okay, anyong tubig. La, yan na. Okay, dagat. Ilog. Karagatan. Sapa. 4, 3, Ano falls? Ano falls sa Tagalog? What's falls sa Tagalog? Or pwede yun? Walon. Tumigil ko. Pwede, gusto ka ako. For na lang yun. Falls. No, no, no. batis. Gusto mo ba yun? Falls. Ano? 4, Lake. 5, 4, wala na. Nawasa. Uy, dapat. Karma bumalik sa'yo. Okay, disisit, pansit. Ah, sige na, ikaw na mo. Wait a minute. Who are you? Vegetables. Malunggay. Sayote. Okra. Betchay. Ampalaya. Cabbage. No, Cauliflower. no, no. Broccoli. Ay, hindi na. Ay, hindi. Ako ang nagdugtog sa amin kanina. Mga brand ng damit. Jug. Mr. Lee. Tensha. Time. Meron pa 4. Okay. Oxygen. 5, 4, H&M. Sini. RRJ. 5, 4, 3, 2, 1. Uy, tutut mo na maigi. Hindi pwedeng ganun lang. Guys, more to go. Next, ano natin? Ay, province in the Philippines. Oh my God. Ay, nag-iisip Occidental. yun. Bataan. Quezon. Canes. Bicol Region. Leyte. Cavite. Siargao. Laguna. Iloilo. Capiz. Batangas. Laguna. Nasabi mo na Laguna. Hindi pa. Cavite yung kanina. O sige. Iniisa-isa ko yung Calabarzon. Hindi ko nakita. Flashback. Laguna. Iniisa-isa ko yung Calabarzon. Hindi ko nakita. End of flashback. Ay, Marinduque. Pangasinan. Mandaue. Lugar yun sa Cebu. Hindi naman